spot, welcome back for another YouTube video. At hindi ko napapatagalin pa dahil excited na ako. Ayan. Kasi may gagawin akong kababalaghan. May gagawin akong Blackpink in your area. Magkukulay ako ng buhok today. So, very quick lang to. Mga 30 seconds ko lang siya gagawin. Hindi ako fangirl ni Jennie, pero ayun. Gagawin ko lang siya kasi for ano lang to, one day dye hair lang to. Kasi maliligo na din ako pagtapos. So, ayan. Kasi kung ayaw nyo naman ng ng pang matagalang hair color, ayan, pwede nyo itong gawin. Gusto ko lang siyang gayahin kasi grabe talaga yung video ni Jen ng Blackpink na how you like that. Grabe yung video, grabe. In just 3 days, 187 million views. So ayun mga kachupat, sana nakatulong ako sa do it yourself, dyeing your hair like Jennie. And don't forget to like this video kung nagustuhan mo, and don't forget to subscribe and turn on post notifications for channel to Lance Makalanda. Bye!